Yun naman ang kay Kung Ling. Alin? Doon kami pupunta next time. At last, ayun na yung summit. Ayun ang signpost. Ayun ang signpost daw. Ang North Post. Ang signage. Ito yung panlay. Yan ang strawberry farm ate. Saan? Strawberry. Oh, malamang strawberry farm yan. Oh. Yung may ano na yon. Oh. Ito ang ayun. Ng panlay kasi yan ang babaan. Nasaan ang sinsyan doon? Doon sa kabila yung kaninang tinuro. Wow. Ayun ang strawberry farm na pinuntahan namin last month, December 25. Pero tignan mo kahit mainit dito, Ang malamig ganda. ang ano. Malapit na naming marating, guys. What's that? You look... Oo nga. Anong halaman yan? Yeah. Kakaiba. No leaves, only Parang flower siya flowers na. na yan. Ayun. Kakaiba. Oo. So far. Doon na kami papunta, guys. Oh my God, nadudulas ako. Oh God. Kasi yung shoes ko 5 years ko nang ginagamit ito pang hike. Hindi pa rin napapalitan. At least. Ayun ang summit point. Narating din namin. Sitting in my room, thinking about all the crazy things we love to do. Just me and you. Can't help but smile, laugh a bit, 'cause I know you're my perfect fit, even though we're pretty opposite. Ang ganda pa rin tingnan. You're the apple of Razor my Ridge. eye. The reason there are blue skies all the time, and everything I do. Kung nakaano to, maganda I to wanna tingnan. do it with you. Kung nakaano tayo, Sometimes things aren't naka-drone. going right, but Wala tayong drone kasi. last piece to the Pang ano lang puzzle yun. of my life. Can't afford. Oh my God, hindi ko to kaya. Ride or die. I need to close When this one. life gets rough, your love's enough to get me through. I can depend on you. And when you're down, I'll be around, 'cause I got you, and I'm stuck on you like crazy glue. It's late at night, I think of you and all that we've been through. You make me wanna be my best, and nothing less. You make the whole world better. You shine bright in my eyes. You're so electric in everything I do. I wanna do it with you. And sometimes things aren't going right, but you're the last piece to the puzzle of my life. Masukal na. My ride or die. When life gets rough, your love's enough to get me through. I can depend on you. And when you're down, I'll be around, 'cause I got you, and I'm stuck on you like crazy glue. Like crazy glue. Thought you were the one, but all you did was betray me. You led me. Mga ilang taon na kaya to? Mga ano lang to? Bata pa to, yung mga puno na to. Kakahuyan. Bata pa yung mga ano na nila. Hindi naman makita yung kakahuyan. Kita.
Sabi namin guys, wag na mag-picture-picture, mag-selfie. Pero sige, pag makakita ng magaganda, hinto. Kasi sinusulit talaga namin kung matagalan na naman ulit kami pagbalik dito. Mga ganda niya. Baka yung bulaklak yan. Ang klaseng trees ito. Hindi naman yan makopa. 'Di ba? Tabi-tabi. Ano kaya yan? Kodak. Let's go. Kung kami galing guys. Kanina pa kami naglalakad pero wala pa rin yung exit. Uy, ang laki ng... Ganda. Hindi ko pala na ibalik sa dating size niya. Ang Sharpie. Ang laki ng face ko nun. Ayun pa pala, meron pa. Goodness. Ayun pa yung tuktok. Pababa, papanik. Kaya pala Oh my God. tinanungan natin kung malapit. Doon kami galing guys. Doon. Simula doon. Yan dyan. Pinanik namin yung bundok na yun. Hanggang dyan. Dito. At ayun siya. Enjoy na enjoy siya doon. Papasukin pa namin tong na to. Kagubatan. Kagubatan eh. Ayun na. Baba, taas. Baba, taas. Paikot-ikot. Akala ko tapos na siya. Ayun pa, papuntang Fanling. Nandito naman kami sa Kasulakan. Anong ang tawag dyan? Kasulakan ng hewan. Hindi siya. Dito. Panik na naman. Nakailang panik, ilang baba na kami. Pero 1 hour na lang naman nakalagay dun sa araw. 1.5 hour. Then nandun na kami sa Grabe, hanggang dun. Akala namin end na yung kanina kasi nakadalawang na kami. Meron na ng 2 station. Yung summit niya, 2 pala siya. You got to breathe to find a way. 565 to 480 meter again. Akala ko yun na yung last niya. 2 summit niya pala kasi Taito yan at saka Pak Taito yan siya. 2 pala siya summit. Sige, pagod na. Doon kami sa Fanling Station. Dito sa araw na ito tayo. Tingin tayo dun. Ito ano ba? This one. Gabi na. Ginabi na kami, sabi 20 minutes daw talaga. Ginabi na kami.
Hayaan mo. Pagod, nakakagutom. Dalawang bucket yung makakain ko nito. dalawang extra rice. Grabe, 2 bucket talaga. Sobra na yun ah. Dalawang extra rice. Gutom na gutom eh, no? Yan, ikot ka. Nag-lollipop ka na eh. Gutom ka pa. Lollipop lang to. Yung bisikleta nila dito guys, ayun nandun. Kinakandado lang nila yan. Hindi yan nawawala at wala rin kumukuha. Walang nagnanakaw. Ayun na si Jo. Naglakad na siya doon. Pagod na siya. Dito kami sa Funling Station. Uwi na kami, natapos din. Saan tayo? Hongham? Mungkok? Kolontong? It's up to you. Kolontong? Ang haba niya. Grabe.